afternoon, guys! Happy Wednesday! I'm getting ready. Medyo nagmamadali ako na very, very light. Pupunta tayo kay Nakat. Dadalhin ko yung chicken. Ipa-fry ko pa sana siya dito, pero nakulangan ako sa time. Kasi nag-edit ako ng video, tapos medyo mahaba yung video na in-edit ko. Yung napanood nyo na kahapon. Parang naman ako hindi naligo. Naiinis ako ay. Naligo ako, nag-blow dry na ako. Now, sinistraight ko lang ng konti yung buhok ko. Tinawagan ko si Dan kasi yung Uber sa phone ko hindi nag-work. Mag-u-Uber ako ngayon. Hindi ako maka-sign in. Sabi, wrong password. Tapos, i-recover ko yung password. Sabi niya, the email or the phone number is not associated to this email. Ang daming hanas ng Uber. Sabi ni Dan, bigay ko sa iyo yung number ng taxi. There you go. Nandun na daw si Love kinakat. Okay. Wait lang, malapit na ako na. Madali lang naman yung sa sa mukha ko eh. Sunscreen. Siguro konting kilay. Blush. Lip tint. Yun lang naman yung ating panlaban sa araw-araw. Ayun! Yung camera ko nagbi-blink naman talaga siya, no? Mag-contact sana ako. Kaya lang yung contacts ko hindi ko mahanap. Kapag nagmamadali ka nga naman, everything goes wrong. Tapos, yung Uber ko pa hindi nag-work. Nag-charge pa yung phone ko kasi low bat siya. Ito yung ayaw sa akin ni Dan talaga. Sabi niya, hindi ko lang maintindihan kung bakit hindi mo siya china-charge sa gabi kapag natutulog ka. Sabi ko, hindi low bat sa gabi. So, hindi ko siya china-charge. Dito na ako, guys. Hello, siya pinakauna. Siyempre. Congrats naman talaga. Dito si Lyra. Siya pinakauna, nadaya yan. Ako nauna kaya. Ako pa rin nauna. Ay, ikaw nauna? Sabi mo wala, nandito na ako. Asa nandito na siya nun? Dito pala sa loob. Ang lapit lang kasi niya. Ang lapit lang niya kaya. Ganyan yan siya. Wala na magluluto pa ako eh. Inuman tayo. Happy sila dun sa inuman, guys. Oo nga eh. Nakaka-happy kaya yun. Tapos yung ni Manay, pagkahoy ni Manay ba? Pa-stroke. Grabe talaga kasi. Nahirapan kaya si Dan umalsa nun kasi hindi siya magkasya sa pintuan. Kailangan may anggulo talaga. May niluluto sila na imbento niya lang, guys. Siya talaga nag-iimbento ng mga pagkain. Sabaw. Tingin? Sabaw. Anong meat? Baboy. Ayun nga, baboy ko pala, guys. Okay lang. Yan, sabaw. Ba't hindi nagbababoy si Reyes? Hindi na ako nagbabago, bagong buhay. Hindi niya Nagdala ako ng chicken, tapos ano yun, cheat day. Yun, at saka Pasko. Lechon. Hindi ka nagkakain ng paksiw ngayon. Hindi. Hala, puro baboy yung ulam, guys. Chicken akin. Meron ako kaya nga nagdala ako chicken. Ito na, guys, may luto na. Nakakain na yung isa. Gutom siya kasi maaga daw siya eh. Pero hindi pala siya yung pinakamaaga. Ayan. Oh, ano? I-credit nyo naman yung ko na Ano? nauna rin ako ng Christmas party sa imuha. Nauna ka. Nauna siya. Nauna naman talaga siya. Sinabi ko kaya yun sa vlog. Sinabi ko ba yun? Kapag nauuna si Love, dapat talaga sabihin. I-credit daw kasi where the credit is due to the credit. Kaya nga sabi niyo, uy, i-credit mo naman yung nauna ako sa Christmas party. Baba! Hello? Ikaw ba nauna? Sabihin mo na Siya daw nauna. Siya nauna. Anong advocacy mo? Ang advocacy ko, Tiger Balm, baka naman. Uy, ang dami kayang natuwa dun. Sa Tiger Balm at saka sa sa White Flower. Nakaka-happy kaya yun. Oh, hindi. Inano ko lang. Tawag-tawa ko sa Story time. Kaya nga eh, si Lyra, Pipsy. Ang dami din nag-comment about sa Pipsy. Kamusta naman ang 50? Kumusta ang Pipsy? Okay naman. Uy, bawas na. Lulululok! Huli ka! Tagal kong hindi. Gutom na kasi yan. Naisip ko siguro mag-Pepsi, no? Tagal ko kasi hindi na soft drinks. May soft drink tayo. Oh, anong advocacy mo? Hindi nagsusoft drinks eh. Anong advocacy? Wala lang. Asin ko more. Ay, Ayan nga eh. Hindi na nag-soft drink. Lai na. Hindi na. Ano kasi ni Lai? Say no to... Ikaw, anong advocacy mo? Pagdating ni Reyes, I'm a new person. Last year pa yan, pero ngayon talaga. Ilang taon na yun ha? Ngayon na talaga. Taon-taon na lang yun. Kaya nga eh. Kami pagkain ng December, pero I'm a new person when Reyes comes back again. Okay. Mga 3 taon yun na yan. Kaya nga, last uwi namin yung last class pa yung kasama ko si Dan. Sabi niya, pagbalik mo, I'm a new person.
Tandaan ko pa yan. Naging new person ba? I'm a better person now. Char! Inside and out, but not in the physical appearance. Duh. But what is felt by the heart. Thank you. Da! Miss Universe! Nanood ka ba? Nanood ka? Ikaw hindi ka nanood lang. Ay, alam nila yun. Kasi may work ako. Nakanood ako ng konti yung sa final 10 na ata yun. Yeah. May dobi. Sige, Gaya. kumuha. Sarap. Sure. Oh, uy, lagyan mo ng Tapos dahil na, lagyan ng ano, suka, mas masarap. Kumulay. Ay, ang galing talaga ng Kati. Ano bang nilagay nyo? Makabash ako dun sa aswete ni. Ah, atsuete. At surety na ano. Tawid pa naman yan. Kay Kati ka pa nagtanong ng aswete. Wala siyang aswete. Alam. Meron kaya yun. Kompleto kaya yung pantry Kaya ngayon nyo. na nga sinabi ko na kumpleto nga. Kumpleto Bukas kaya pa siya. talaga, Day. Ano, bukas? Bukas pa yung, ano ba? Sarado Open. pa yun. Ay, Para kami pa Bago nagbukas pa. kasi bagong-bago pa. Ang sarap ng... Ano, kain na tayo. Uy, naunta naman sila. Uy, dugaya po daanan nila. Uy. Ay, sino nagluto ng lechon? Ikaw talaga? Yes. Char. Gaya nung kay Mark, yung ano? Kasi wala tayong mga tumak in there. Sarap naman yun, ah. Malapit mo na. pa yung chicken light? Oo. Dugaya po daanan nilang pao. Uy, malapit na yan. Uy, po ka na doon. Pwede ka na naman kumain na. Magduman lang pa, uy. Char. Ito na guys, oh, ang dami pagkain. Yummers, chicken. Ah, lechon paksiw. Nagalit na naman. Lumpia, yummers. Oh, at saka soup na inimbento lang. Kain tayo. Ano na to? Despedida. Despedida tayo. Ano ba yung despedida? Yung kapag aalis yung tao. Kaya nga. Birthday celebration. Oo nga, birthday mo din. Galit-galit muna tayo, Lai, kasi hindi ka magkasya sa camera. Goodbye. Asan yung vlog mo, Lai? Ito. Kasi lang yan, tatlo mo ka na. Lagay ko dito, be. Akin na. Guys, hindi makita si Lyra. Panoorin nyo na lang yung vlog niya. Kita siya dun. Yummy. Dito man ako, oh, sa dalaw. You want soup? Ay, meron siyang klinitin talaga. Ay, hindi ito talaga. Clean to talaga, Day. Yung mushroom. Maganda yan. Daming health benefits. Char. Yung ano, wala naman dyan naman ni. Buto-buto yan. Pork yan, or? Pero buto lang. Buto lang, wala siyang naman. Ang talaga. Sarap. Hindi masarap. Sarap talaga. Agbo yun siya ko kumukulong. Wow, rinig na rinig. Narinig mo. mo. Narinig ko yung tiyan mo. Yung sa imo nga. Yung Walang mushroom. Tapos, ano, ganyan. Gulay. Thank you. Ano kasi ni Simple Race 2019 talaga eh. Gusto ko kumain ng lumpia. Buisit na Yung ano, paksiw day. Bakit nang uso kasi yung mga advocacy na yan? Yan tuloy. Ayan. Thank you. Kain tayo, guys. Let's eat. Let's yung paksiw. Sino gusto? Ay, kayo. Ate rin. Ate rin. Hot baba? Yummers! Kaya ang iba nga, parang siyang... Kakaiba, hindi siya... Anong May soup baba. kaya? Parang it reminds me of something. Ah, Sure. mag-English din. Nagutom na Ano ba yung Tagalog nun? Ano, alin? Yun, May yung naalala talaga ako sa kanya. Ah, char. Char. Hindi mo, ako na masama. Isa pa English pa, isang English. It reminds me of something. May naalala. May naalala ako sa kanya. Hindi yan, parang iba din. May naaalala ko sa Lasa niya. lasa niya. Hindi walang taste eh. Hindi Kasi din. sinabi siya, it reminds me of something. Ay, May naaalala ako dito. Ano? Mayroon talaga dun, may naalala ako dito. Sarap ng paksiw, Lodi. Salamat, guys. Eh, advocacy nga siya, huwag kang lang ganun. Sarap na sabaw? Hmm. Yung mushroom. Alam mo ako, kung sasali ako ng Miss Universe, meron akong advocacy. Ano? Para sa mga special children. Tulong ng mga... Di ba yan yung advocacy ni... Joke lang pala. Nakalimutan ko. Nila Hindi. Gazino yung advocacy niya sa matatanda. Sa elderly. Elderly. Si, ano, si... White flower. Flower bomb. Yung flower, ano? Tiger bomb. Flower perfume. Social ako sa siya. Flower. For elderly. Paika.
Buti na yung nag-gets naman ni Neil. Yung sinabi for elder. Hindi din, parang tubango-tango lang. Ang ganda na explanation mo doon. Talaga. Napakaganda. Naalala mo yun? Ay, hindi mo naalala? Nandun sa lagi. Kung hindi ko maintindihan kayo kung bakit hindi niyo maaalala ang mga nangyayari. Kasi ako alala ko. Kasi ako naalala naalala ko, hindi ko lang naalala yung tinanggal ni Cathy yung contact lens ko. Tulog ka na kasi noon. Tutulog na ako. Yung Yun may part na hindi ako naalala yung kumain kami. Pero nung nagsasalita pa ako, sinabi ko kay Cathy, Bestie, please, linisin mo yung ano ko. Sabi niya, okay, naalala ko pa yun, Day. Tapos tulog na, bye. Di ba naman nalinis? Ako, kahit sa Japan, nung lasing na lasing talaga ako, may hangover pa ako. Pero naalala ko lahat. Hindi yung grabe na, pag grabe talaga, hindi nyo talaga Kambal. maalala. Hindi ko na Grabe yung akin din kambal. Ah, grabe ka man. Grabe din yun. Kaso lang talaga, naalala ko lang. Hindi kaya nag-memory memory. plus. Hindi. Tayo na tsaka yung memory natin sa Oo totoong nga. buhay, sa paglasing. Ang okay na memory. Hindi kaya dapat maglasing tayo everyday. Para maalala natin ang mga yung part bagay. talaga na hindi ko maalala. Naalala mo na nagsasayawan pa tayo, mga ganon. Oo, Bumili pa naalala sila ko. ng alak, ganon. Naalala ko pa, hindi pa ako lasing noon. More. Hmm. Ako lasing na ako nun kasi na... Nag-midori ka pa ba? Uy, alam mo, proud na proud ako. Tayo lahat ng Uy. memory eh. Kahit mag-defeat pa akong cider ng kahit na sumukan na ako. Alam mo dahil yung sobrang proud ako nung ikwento sa trabaho na inuman tayo. Tapos sabi nila, so what did you get? Ganun, what did you, ano sila sabi? What did you drink? Ganon. Sabi ko, vodka, Jagermeister, di ba tama? Tapos Midura yung sinabi ko. Midura. Sabi niya, oh Midori. Yeah. Sabi niya, wow, it's all hard. Hardcore daw. Ganon. Sabi niya, yeah. Look at me. Look at me. I survived. Nakaka-proud ko pag hindi ka talaga umiinom tapos ang lakas mo uminom ng ganun. Ang last ko na, naalala, sumuka ako. Yun na talaga yung last ko naalala. Pero naalala ko, nakita ko si Veronica Neil sa kwarto. Ayun yung Yun nga yung naka-live. Oo, yun yung naka-live. Yun, pero hindi ko naalala yung mga pagsasabi ko dun. Ang pipsi mo kasi dun eh. Hindi na siya drunk. I'm Pepsi. Ano oras alis mo, Day? Gabi pa? Hatid ka ni Dan. Hindi. Ako lang mag-isa. Hindi nga. Siyempre, alam. Kaya ulo kang kausap mo. Tapos susunod siya ilang days. 1 week. So, susunod sa Sabado siya naman. Ba't hindi na lang kayo magsabay? Work day. 2 weeks lang naman talaga yung plano. Tapos sabi niya, wala ka namang work. Mauna ka na dun. Sabi ko, good idea ka na. Oo nga naman. More time. Ilan ka? Ilang days ka doon? Ilang weeks? 3 weeks. Very good. Guys, 422 nga. kami ay nag-film. Merong pa Q&A sa channel ni... Ikaw, ayaw mo ba talaga? Okay lang naman, mayroon pa naman nakapatang video. Tinanong niya na ako. Ay, dalawa pala. Meron siya vlogmas, guys. Ito din. May Q&A kami sa kanya. Love this day! Naka-headband na, di ba? Tapos kay Kate ngayon, magka-Q&A kami sa channel. Oo nga, kasi na-mintis na nila. Mintis ba tawag doon? 1 day lang. 1 day. Ako tuna. Tuna sikat. Tuna ba, Kat? Kahapon lang, di ba? Ay, kagabi at saka nung isang gabi. Guys, tingnan nyo, nabudol ako ng isa. Sabi ko guys, Lagi ka na lang umuwi, para lagi ka na magpa-dispedida bubble tea siya. Ito na yung despedida. Look ko na, bakit $41 na to? Delivery. Delivery na, six. 5 na ako. Wait lang, kalma. Huwag mong i-5, dalawa sa'yo. Hindi na tayo nag-milk eh. Kaya nga, nagda-diet tayo. Hindi naman diet, ano lang, advocacy, clean eating. Clean ba yan? Hindi yan clean. Sugar. Dahil pag nag-promise ka na sa isang tao, Uy, hindi talaga ako nag-promise sa'yo. Alam mo bang ginawa, guys? Sabi ko, kailan ka mag-new me? Kasi mag-gym na daw siya, mag-new me. Sabi niya, next year. Sabi ko, yung kahinaan mo kasi,
soft drinks at saka Sweet. sweets. Sabi niya, oh, day, sweets. Libre mo ako, Coco, day. Kakausap lang ng Yumi. Libre mo ako, Coco, day. Sticky brown sugar with milk tea with pearls. Apat. Okay. Antay na Okay. Yung buwan tayo hindi nag-milk tea eh. Paano tayo magbabayad niyan? Baka naka-ano yung bayad mo, ha? Mag-add payment ka. Uy, wag mong i-ano sa akin. Okay. Si senyorita talaga, naghihintay lang doon. Nandito na yung aming guys, milk tea. In-Uber Eats namin siya. Baka doon lang siya, doon sa labas. Hindi siya papasok dito. Hindi, may iwan talaga. Hindi naman pala yan Uber Eats. Sabi ko pa sana si Uber Eats, parehas ng kulay ng sasakyan namin. White ata siya. White ba siya? Audi! Yung sasakyan niya, Audi. Gusto ko yung sasakyan. Asaan? Yung Holden. Holden? Gusto mo Holden? Hindi naman. Asan kaya? Iniwan talaga natin naka-open yung door. Feeling ko kailangan natin labasin dun. Hindi ko makita. Ay, nandito na? Pumapasok dito? Ah, okay, good. Buti pa siya. Yung Uber ko kanina, dun lang ako sa labas eh. Huwag ka sa labas inano? Dito, doon ako sa labas. Naglakad pa ako. Hello! Good, how are you? Good. Perfect. Thank you. Here. Thanks. You're right, guys. Thanks, Sia. Sige. Kailangan ka. Thank you, Day. Tapos nilak natin yung sarili natin sa bahay. Ang ano ni Kuya, social na sasakyan ni Kuya, guys. Audi. Audi. Uli. Ayan na. Padispedida mo, senyorita. Thank you. That's alright, oy. Kaya na tayo. Same lang naman to, eh. Happy kayong buwang. Lipayas bua nga. Ay, char. Hala, ito ba yun? Ay. Ang laki naman. Laki nga. Thank you, Day. Nag-ano pala to? Nagpatutoy pala tong isa. Ang galing ko talaga. Huwag niyo magtatanong ito. Hindi Kailangan makita. ko magdadiet. Kita ba tutoy ko dyan labi? Uy, mayos ka dyan, lovely. Uy, walang straw, love. Shucks. Hindi nga. Wala, sure, wala talaga. Uy, umayos. Wala nga. Hindi, magreklamo ka dahil delivery nila yung ano. Wala talaga. Tawagan natin. Tawagan mo. Ikaw na bahala dito sa mga ganitong pangyayari. Wala talagang straw. Wale. Okay. Nag-joke lang ako nung una eh. Kung bahala dyan. Shit, wala talagang straw. Sige, ikaw bahala dyan, love. Magreklamo ka sa manager. Pag nagre-reklamo ka, ibibigyan nila na po sila na papabayaran nila. Kinabayaran na eh. PayPal to eh. Hindi, babalik nila yung... Guys, walang straw. Wala din silang number. Hindi namin matawagan, hindi makareklamo. Paano namin kung kainin yung sago? Meron akong kutsara na lang. Tsara na lang. Sana mali sila. Tayo sa ane. Masaya yun eh. Mahal pa kayo. Mahal pa kayo, wapay straw. Okay lang naman hindi tayo mag-straw ngayon. Basta gusto ko lang silang reklamuhin kasi ano dahi. Tapos nag-charge ka pa ng mahal na Hindi delivery. din okay walang straw. Ay, hirap ka. Bili tayo ng straw? Asa man? Sa course? Ito lang. Naadede. Hindi ma-shoot. Hindi man yung shoot. Is there a nearby? IGA. Is there a nearby straw? IGA sa labasan. Ay na. Meron IGA sa labas? Sa labasan. Meron. Meron. Sige, try Ay, natin. din na. Ani. Carmo. Pagkalabas Wag ako. Okay, wala lagi. May puro car seat. Ay, puro car seat. Eh, Ikaw lang sa mong drive. Wait lang, magtingin ako baka may straw kami. okay. Meron yan, meron May yan, papag-asa meron pa. yan, meron yan, meron yan. Meron yan, straw. Ayan, oy. Saan sila, oy. Meron yan, straw. Please, please, please. Uy, kasi, yung diet kasi, inaano mo kasi, nisira mo kasi. Wala Pinaparusahan ka ng universe. Bakit yung universe, yung Uber Eats, yung may Kung siya yung may kasalanan na, bakit nila yung ginagawa Kasi yung... sabi niya, Ay, dapat wala ka mag-diet ka na. na. Wala na talaga. No nga. Wow, lupot na lupot kayo ng dalawa. Ang hirap kasi. Okay lang sana kung Hindi mo regular malala- drink. May hindi mo- sago kasi. Hindi mo ma-enjoy yung experience ba? May sago. Hindi, may sago din kasi. Guys, walang ano, Ayan, guys, pangalawang sago. basket na din. Ay, walang sago, walang ano. Nag-open na ng sinil ng basket. Walang straw.
Bayos, wala pa Yung straw silang na lang na ano. maliit at saka kutsara. Tapos wala pa silang ano sa Uber ba, yung pag pwede magreklamo. Hindi, mamaya i-zero mo yung ratings mo. Na ano ko na? Na yes mo ng perfect. Hindi ko na na-rate. Hindi ko ako marunong mag-rate. Yeah. Tignan mo na, yung about dahil, yung about. What's inside of that plastic? Yung about. Wala yun. Itong help. Help mo. Ay, wala talaga dahil. Malulubat na yun, ha? Baka bigla ka naman patayin. Ay, ang malas naman minatay. Hindi tayo straw na. Yung sa labasan. Taka din natin. Malibre Wala ka naman ng talaga. straw. Kata naman, libre ka naman ng straw. Nothing. Wala Shucks. talaga. Shucks. Wala na talaga. Sarap Tapos ang talaga. laki pa naman sana nito. Sarap sana nito. Sarap sana ng sugar. Brown sugar. Brown sugar. Wala na. Paano natin ito? Ano, anahin natin? Straw natin? Where you offer? Kumusta naman yung pag-inom mo dyan? Ganyan, tanggalin lang, tapos ganyan lang, oh. Paraan. Parang yung bata lang eh. Nung bata ako, yung Yakult, inaano ko yan ng... Konti lang. Oo. Tinutusok ko yan ng dagom. Ay, ng karayom. Ah. Para konti lang yung lumabas pa para hindi maubos yung Yakult. Kasi ang bilis maubos. Ubus na, ang liit na. Kasi isang beses lang kasi makakainom nun sa isang taon. Grabe naman. Tipid na tipid tayo. Ang mahal kasi ng Yakult. Grabe naman isang Uy, lalo na dito, ang mahal na yung Mahali naman dahil ng $10 dito. Soft drinks din, ganyan din kami. Paano mo ginawa, Lai? Isa wala ng straw? Ito tayo sa gilid. Sige, ako na lang. Gilid lang din ako. Sarap. Ano ba may sounds mo na ko? Uy, napaka-fail naman ito, lovely. Uy, Uy, bakit ako simple race? ikaw Bakit kasi ako? nagkaisip ng ganito kasi. Sana, hindi na lang tayo nag-order ng... Wala! Masisira pa yung clean eating natin. Wala pang straw, hindi pa tayo nag-enjoy. Kanya lami. Lakuya words niyo, dire-dire suman. Sarap sana, sayang eh. Yummers. Sarap, thank you pa rin. Look, pati yung kay Grabe. Ano ba yung dadaanan mo ka? No problem yun sa kanya. Grabe naman siya uminom eh. Alam mo, napapansin mo ka, hindi talaga sana overwhelmed. Kahit anong problema, kahit anong pagdaanan sa straw na ano. Basta pagkain. Basta magkain, happy siya. Tingnan nyo guys, ang sitwasyon. Kutsara pa more. Para daw alo-alo, sabi ni Lai. Kaya mo yan. Inom pa more. Tahimik na nga sana ako. Uy, sino kayo nakasagot ng phone? I'll call you back. Tinawagan niya yung ano, Uber Eats, tinawagan mo diba? Nung reklamo sana siya. Paghingi ng number, sabi niya, I'll call you back. Sabi niya, oh, I need your email at saka number, diba? Sabi niya, okay, I'll call you back. Guys, alis na kami. Minay pa. Tapos magkikita na naman kami bukas. So, sawa na talaga ako. Umay na talaga. Kaya nga eh. Pwede ba? Nakabook na kami ng ticket. Nanonood kami ng movie. Cancel na lang natin yan ay. Cancel. Sige, cancel na. Nakabayad na kayo eh. Ay, ito hindi. Nakabayad pa. Bukas pa yan. Wala pera na. Yung ano oh, lechon ni ano oh. Ito kami guys. Bye kamo. Sayang, hindi ko makain si Linya. Ang dami pa naman. Bye guys. Uy, okay lang ko. Sinugasan mo pa talaga. Oo. Nandito na pala si Dan. Ugasan mo na lang ulit. Nandun, nakaupo eh. At saka si Neil nandun. Ugasan mo na lang ulit. At malagkit ba? Hindi kaya makakaulit. Ito talaga siya, ano, hugas queen. Naguhugas na naman. Sige na, ready na ako. Nakadala na ako ng bago. Ano yan, tayo nyo? Bakit kayo nakatayo dyan? Ha, okay na ako ha? Alas 7 na guys, pero ang liwanag pa. Hi, my love. Hello. Papunta na kami sa bahay guys. Magsa-stop kami sa shops. Bibili ako ng pangpaksiyo. Magpapaksiyo ako bukas yung salmon. Yung yummers na yummers. So, kailangan ko lang bumili ng salmon. At saka bok choy. Alam mo yun, yung mga ingredients ng ating para paksiyo bukas guys. Dito na kami sa shops guys. Bili tayo ng salmon. Yung malaki yan ay. Yan, kasi ako lang isa kakain. Ayaw na Dan. Doon natikman niya to. Nasarapan kaya siya dito. Kailan bukas lunch ko to kakainin eh. Meron na siyang lunch. Yan. Kasi bukas ng gabi, parang magdi-dinner kami kasama yung mama niya.
Right, babe? We're having dinner with your mom? Yeah. Tomorrow. So, ito isa. Do I need a number? Guys, nandito na pala kami sa bahay. Kanina pa actually. Si Dan nandun pa sa kwarto, hindi pa tumakbo. Nag-edit ako ng paunti-unti kong in-edit yung Q&A namin ni Dan. Yung nagmukbang Q&A kami. Ang haba niya kasi. Hindi ko pa nga din tapos hanggang ngayon. Hindi ko pa siya tapos. Kasi sabi ni Dan, uy! Uy, pasimple ka dyan ah. Pinapanood ko yung vlog ko guys habang nagha-heart sa mga comments nyo. Thank you sa mga early birds natin dyan as usual. And ito din yung vlog na nag-vlog si Dan ng very, very light lang. I-leave ko siya here kung gusto niyo siyang mapanood. Ito yung vlog natin kahapon. Pero yeah, yun lang yung ginagawa ko. Pinapanood ko siya while nagbabasa ng mga comments. Yun na yung vlog. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys Bukas. bukas. You can see my boobs. May mga ginagawa lang siyang paperworks. Pero yeah, that's it for this vlog. See you guys tomorrow. Bye. Good night. Be good. Mwah.